Welcome back to our channel. So ngayon ang ganap ay pupunta kami ng Seaside. Kakain kami ng pizza at mag-chill. Wow! Ganon. Hey guys. So ayan o, ayan yung order namin. So let's be sharing. See? Hi kuya. I'm amazed with his, wow, amazing. Amazing. Oh, amazing. Let this up. How can we stop this? Amazing. What do you call this one? Oh, kuya, is it ready? Ready. Kuya, is it ready na? Kalas? See? Kalas? Say hi to my vlog. Hi. I live here for almost 8 years. Tara. Place. Kumbaga sa Pinas, nasa bukid na kami. Nasa bukid na tayo. Bebe naman. Saan tayo tatawid? Ayan na. Let's go. Let's go. May dala po kayo tayo, sir? Wala. Welcome to the Seaside, Mahboula. Ba't parang hindi ko naramdaman yung hangin. Medyo wala pang hangin. Okay na ba yung ano? Low tide ngayon. Kung napapansin niyo. Kung napapansin mo. Nakabot. Right. Ano yung pagkain namin dyan? Shupada. Huwag natin siguro tanggalin sa ano na. Plastic. Dito. Para hindi mabasa. Shupada, bibi. Bibi. Ay. Tanggalin natin shupada. Ano na. Ay.
time lapse. Tapos, oh, ganun. Ay, mobile tree. Sino? Pinball.